Yung ating Magkono product. Ayan, tapos ito yung i-unboxing natin. Kakarating lang talaga guys. So, i-unbox na. Hi guys! Welcome back again to my channel. Ayan guys, dumating na yung hinintay ko na mga Magkono product natin. So, ang i-unboxing natin ngayon is itong fruit stand natin guys. Ayan, let's start. Nice as in nice. Yan ang taas. And then, dito sa baba, ayan. Pwede lagyan dito guys ng mga cupcake. Tapos dito sa itaas, yung cake ilagay dito. Malaki siya guys. So, siguro nasa 12 round yung cake ng cake board. Pwede dito 12 round. And then sa baba, ang laki, spacious siya. Pwedeng lagyan ng cupcake kung walang
fruits. Pwede din to sa ano, ha? Cake. Oo, pwede siya. 30 to 40 na cupcake. Ay, 40 siguro doy, oy. 30 or ganyan. Ayan na, thank you Inday sa pinadala mo. Na-receive ko na 3. Wala na, simple lang pero grabe may gugma. Bisag laagan sa mukan sa baan kung asa ang lingaw, wala fes ang